Sino po ang nakaramdam ng nakasama natin ang Diyos? Pag naramdaman mo nakasama mo ang Diyos, panalo ka sa lahat ng yugto ng naraanan mo. Bagamat minsan may mga bagyo, may mga pagsubok, sapagkat hindi ang buhay po ay hindi lagi sa liwanag. Minsan dumarating yung bagyo, dumarating yung mga problema, dilim po sa buhay yan. Pero huwag kang mag-alala. Mas maraming mabubuting ginawa ng Diyos. Hallelujah. And my title this morning is entitled Focus. Laging nagsasabi ang ating Panginoon pag nagsasalita, ang mga may pandinig ay makinig. Ang mga may pandinig ay makinig. Ano, may pandinig ba kayo? Amen? Wala namang bingi dito, di ba? Wala. Wala po. Bakit sinasabi lagi ng Lord yun pag nagbibigay ng message? Kasi yung may pandinig na literal, ang gusto niyang pandinig yung spiritual. There are 5 senses, di ba ba? 5 senses, a sense of touch, smelling, 5 po yun. Taste, 5 po yun. There is a 6th sense, that is faith. Above physical. We must have the spiritual eyes, ears. Kaya sabi ng Lord, wag yung pandinig na dito sa lupa. Mag-focus kayo kasi spiritual to. Kasi salita ng Diyos to. Amen? Ang salita ng Diyos ay inihahasik at lahat ng salita ng Diyos ay mabuti. Mabuti lahat. Walang salita ng Diyos na pangit. Kaya lamang po, ang sabi ng parable sa Book of Matthew, nagasik ng mabuti. Mabuting salita. Walang masama dyan. Ang nangyari po, nung nagasik ang ating Panginoon, kasi good seed. Our God is good. There is only one good, that is God. So good seed. Bakit may masama? Ito po, makinig kayo, nakikinig na po kayo. Okay? Ang sabi po ng ating Panginoon, okay, yung kanyang alipin, Panginoon, lahat ng itinanim mo, mabuti. Maganda ang ani. Wala. Pero sabi nung atang alipin, nagtataka ako, bakit may mga tumubo na damo? Ang ibig po sabihin, mapapakinabangan lahat yung harvest, palay, mais. Bakit may tumubong damo na mapanira? Anong sabi ng Diyos? Anong sabi ng Diyos? Sabi ng alipin, muna sabi niya, Panginoon, tanggalin ko at bunutin ko yung mga damo, yung mapanira. Anong sabi ng Lord? Huwag. Huwag mong bunutin. Sapagkat may panahon yan. Ang mag-aani niyan, ang mga anghel ng Diyos. Okay? Ang ibig po sabihin, yung mamabuti roon, sila po ay hatulan. Papuntang buhay na walang hanggan. Yung mga tumubo na pinahintulutan na pabayaan ng Lord, yun yung mga masasama. Yun yung mga hindi nakikinig. Amen? 4 na klase. Pag nangaral ng ating Panginoon, pag nagkaroon siya ng pangangaral sa lahat ng tao, yung may pandinig ay makinig. Lagi niya sinasabi yan. Alam niyo kung bakit? Kasi pag nangangaral ang ating Panginoon, mabuting pinapangaral natin. Pero tatandaan po natin, 4 na klase ang nakikinig. Yung isang nakinig, nung pinangaral yung salita ng Diyos, dinadaanan lang. Nung narinig niya, yung salita ng Diyos, nagalak siya. Kaya lang, hindi niya naunawaan. Kasi kinuha ng demonyo. Kasi hindi siya nakapokus. Tama niya? Yung pangalawa, klase na nakikinig. Yung salita ng Diyos na mabuti,
pumunta sa mabuting lupa sa kalooban ng puso, sa batuhan. Batuhan, bakit bato? Nagalak siya. Kaya lang nung nagkaroon ng problema, nagtanong sa Diyos at nag-complain sa Diyos. Mababaw yung pundasyon ng salita ng Diyos. Akala niya, pag nasa Lord ka na at nakarinig ka na at sumunod ka na, wala nang problema. Kaya napunot. Mababaw yung pundasyon. Mababaw. Yung pangangaraw, yung kanyang focus, mababaw. Yung pangatlo. Puro mabuti yun, salita ng Diyos ulit yun. Yung pangatlong nakikinig. Tinikan. Thorns. The thorns of the ground. Ano yung tinik? This is the pleasures of this world. Tingnan nyo, pangatlo na po yan, ha? May testing ang Lord, eh. Yung una, kinuha ng demonyo. Yung una, yung foundation, umalis sa gawain. Yung pangatlo, itong katihan. Bago ka pupunta sa mabuting lupa, ito pangatlo. Ito, kadalasan bumabagsak ang mga mananampalataya. Ano yun? Hindi lumalago. Bakit po? Kasi nakapalibot ng pleasures of this earth, of this world. Tinik. Yung kanilang kabuhayan, yung kanilang karir, yung kanilang gusto sa buhay, nangunguna po. Kaya hindi lumalago. Kaya hindi nakakapagpatuloy yung iba. Yung iba, nagpapatuloy naman, pinipilit. Kaya nandito kayo. Number 4. Mabuting. Kaya nandito kayo kasi nasa mabuting lupa kayo. Amen? O, parang hindi kayo naniwala. Sis, kamo, nasa mabuting lupa tayo. Pero mo, mapalad ka, sabihin mo siyang katabi. Okay, kaya mag-focus na po tayo. Sa mabuting lupa, kung magtanong ka sa ating Panginoon, bakit Panginoon? Mayroon akong gusto, desire sa buhay ko na parang hinahanap ko sa pamilya ko, sa kabuhayan ko, sa ugali ko, sa ministry ko. Bakit parang may kulang? Pero nagpapatuloy ka. Kasi nakalampas ka na sa tatlong ground. Sa daanan, sa batuhan, sa tinikan. Kaya sigurado ka na. Kaya lang yung growth mo, napakabuti ang Lord, eh. Kaya lang yung paglago mo, 30, 60, 90 to 100. Kaya wag ka na magtaka. Kaya ka nagpapatuloy kasi hinahanapan ka na ng Lord. Pumasa ka sa 30. Amen? Worker ka na ngayon. Hinahanapan ka na ng 60. Worker ka pa rin ngayon. Dati, ano ka lang? Tagapaginig ka lang. Dati, musician ka lang. 90 ka na ngayon. 90 na. Kasi, perfect ang Diyos. Yung salita ng Diyos ay 100%. Kaya, apat yan, 30, 60, 90, 100. Sigurado ka na sa 30, 60, 90, 100. Depende na wala po sa inyong pagsunod. Depende lang po sa inyong pakikinig. Depende po sa iyong koneksyon sa Diyos. Pag sinabing koneksyon sa Diyos, 24/7 po yan. Mainit, masigla, hallelujah, nakapokus ka sa mga pangako ng Diyos. Nakapokus ka. Kahit na may bagyo, nandun. Tumutugtog. Kahit na may sakit, may problema sa pamilya. Tingnan niyo po. Para hindi tayo maligaw. Goal. Kayo ba may goal sa buhay? Lahat tayo may goal. May target tayo, di ba? May target. Ano gusto natin? Mabuti? Masayang pamilya? Sa una, family. Masaya. Pagpalain? Masaya. Okay lahat. Payapa. Family composed of
Papa, Mama, children, and yung lolo, kung buhay pa sila. That is the composition of family. Nakapokus ka sa pamilya mo, di ba? Amen? Number 2, government. Kaya empleyado ka ng gobyerno, may group sa buhay. Gusto mo masinso, gusto mo maging leader, makilala something. May focus din sila, may target din sila. Ha? Our goal, our target should be measurable. Measurable, ibig sabihin, measure. Kasi, kayang abutin, realistic, makatotohanan, and, pagibasa? Time bound. Di ba sa pamilya? Siyempre, meron tayong, senior ka na. O, magiging lula ka na. Kailangan payapa na. Kasi papayapa na rin ako. Goodbye, Lord. Di ba? Meron tayong time frame. Kaya may goal tayo. Lahat po yan, halos pari-pariho yan. Pag ang iyong pananampalataya ay nasa batuhan, tinikan, at sa kasida na daan, madidipokus ka. Kasi, ang nangunguna sa'yo, nakapokus ka yung mga bagay na panlupa. Nasa ministry ka. Tinawag ka ng Lord. Nung tayo po ay makasalanan, namatay siya sa cross para sa atin. Alam niyo ba, sa Old Testament, wala tayong connection sa Diyos. Ang mga Hudyo lang po ang may connection sa Lord. Ito yung preaching ko ngayon. Kayo ba'y nakahanda na? Okay? Kailangan yung call natin sa ministry. Bakit siya una? Because the Bible tells us, what is the greatest and foremost commandment of the Lord? Mahalin mo siya. Sabi niya, makinig kayo, mga anak ng Diyos, bayan ng Diyos. Mahalin mo siya ng buong kaluluwa, buong lakas, at buong... Ngayon, tanong, buo ba ngayon yung puso niya rito? Yung pagpunta natin at pagkikinig natin, hindi ka napabalisa? Hindi inaagaw yan ng iniwan mo sa bahay? Yung kakainin mo, yung ulamin mo, yun ang ibig sabihin ng Lord pag nangangaral siya. Yung mga may pandinig ay makinig. Dapat mag-focus. Kasi the things that are spiritual are eternal. The things that are temporary ay nakikita. Kaya doon po tayo. Kasi meron tayong kanya-kanyang panahon sa lupang ito. Okay? Palapakan po natin. Ilumay. Okay. So, dito po, isa lang ang pangailangan, pare-pareho lang po yan. Kailangan may resources, may logistic, may manpower para umasinso ka, kung may kumpanya ka. Pag may pamilya ka, kailangan nagkakaisa tayo. Pero dito po, tingnan po natin kung sino ang dapat na pagtunan natin ng pansin. Hindi po ko Hebrew 12, 1-3. Basahin po natin na malakas. Therefore, kaya nga, mga kapatid, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Nung tayo po ay tinawag ng Lord, there is a race. Meron na po tayong takbuhin. Nung binuhay tayo ng Diyos, meron na po tayong takbuhin. Amen? Yung takbuhin na yan, maring tumatakbo ka sa karera mo, sa pamilya mo,
Sa pamalan mo, kung ano man yung goal mo sa buhay, naranasan mo na yan. Ngayon, naging mananampalataya ka. Ipinanak ka na muli ng Diyos. So, may koneksyon ka na. Kaya ang sabi po ron, kaya nga, mga kapatid, samantalang napaligiran tayo ng napakaraming mga saksi. Ano raw ang iwanan natin o iwasan natin o iwanan natin? Yung mga kabigatan, yung mga kasalanan, ito po ay madaling sumilo sa atin. Yan yung nagdidefocus sa atin. At anong sabi ng Lord? And let us run with endurance. Kaya pag ikaw ay anak ng Diyos, mag-peace ka lang. Sa Diyos tayo sumusunod. Pag may bagyo, lilipas din yan. Pag may sakit, bubuhayin ka ng Diyos. Depende sa pananampalataya mo. Kahit naman napakarami kang maintenance, pwedeng inormalize ng Diyos yan. Kasi siya ang nag-create sa atin. Kaya tuloy lang sa takbuhin. Sabihin mo sa kapatid, tuloy lang. Oo. Ang ganda nga 8 years na Dumanas ng iba't ibang pagsubok ang Bugalyon Church. Nakasama ang Lingayen. Medyo na lang wala pa ang Labrador noon. Diba? Ang matagal Labrador. Pero ngayon, nandiyan kayo. Pinagpahalan tayo ng Diyos. Sa kabila ng pandemya, nagpapatuloy po ang gawain ng Diyos. The goodness of God is always good. Sa tingin natin, bad, no? Kahit na may problema ka, gagawin ng Diyos yan ang pagpapala. Diyan ka matututo. Diyan ka magiging matatag. Diyan makikita mo yung mga pagkakamali mo nung nakaraan ay ayaw mo nang gawin sapagkat tinuruan ka na ng Diyos. Amen? Let us run with endurance. Ano ba? Two. 12:1-3 yan. Ano raw? We must focus on Jesus. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him, endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. 3. For consider him who endured such hostility from sinners against himself, lest you become weary and discouraged in your soul. Ano raw? We must focus on ourselves, on Jesus. Why? Because He is the author. Siya yung mayakda. Kung bakit ka nandito sa Jesus Christ Church, siya ang may gusto, hindi ikaw. Siya ang mayakda at hanggang sa katapusan ng buhay po natin, siya ang magmamanage kung susunod ka. Pag ang Diyos ang nag-manage sa buhay mo, sigurado ka na. Kahit na bahay, kubo lang ang bahay mo rito. Sunod ka lang. Isang araw, hindi na lipa yan. Araw, yero na yan. Marami nang nagpapatuto na papatiran po natin, 90%. Dahil nung nakakilala, nung ang Diyos ay tumawag sa kanila, na-level up yung kanilang pananaw sa buhay. Nabuksan ang kanilang spiritual at nakita nila ang kagandaang loob ng Diyos. Nakita nila ang mapagpapala. Hallelujah. Tinanggap niya lahat ng kahiyan. Kaya huwag kang mag-alala at huwag kang ma-discourage. Buhay ang Diyos natin. Yes. Glory. Number 2. Titus 2:11-13. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in the present age. Why? The grace of God. Grabe ang biyaya ng Diyos. Ito yung nagdala sa atin dito, kaya tayo naligtas.
Lahat ng tao ay binigyan niya ng pagkakataon na maligtas. All men. Teaching nga sa tinuro sa atin ng banal na kasulatan. Itakwil mo yung mga bagay na marurumay, ungodliness, worldly lust, yung mga bagay na makasanlibutan. Pansamantala lamang po yung kagandahan niyan, lilipas din yan. We should live, ano raw ang dapat natin gawin dahil takamuna natin ang grace ng Diyos? We should live, ano daw? Mamuhay tayo ng may kahinahunan, matuwid, at makadiyos itong panahon na ito. Tingnan mo ngayong katabi mo kung nakarelax. Ha? Rally ngayon, 25. Nagsanib pwersa ng religious leaders. Our economy is deteriorating because of those mga nangyayari sa ating kapaligiran. Kaya, ang kailangan kanina, looking unto Jesus, siyang tumawag sa atin, hanggang sa katapusan ng buhay natin, we must endure. Okay. Ngayon naman, sa 2:13 to 11 and 13, ano yung 13? Pagibasa? Looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Ang ibig pong sabihin, yung hihintayin mo, yung blessed hope. Doon ka nakatuon sa pagpapala ng pag-asa. Who is that blessed hope? Pakibasa? Our great God. Wala nang pag-asa sa mundong ito. Pero pag diyan ka nakatuon, the blessed hope, bagyo na, inflation rate napakataas, hindi lang sa Pilipinas, buong mundo po yan. Paano ka makakaakman yan kung wala ka sa Lord? Paano ka makahabol yan kung nandun ka sa pang-okasyon ng Kristiyano? Kailangan nasa good ground ka. Kahit na paano nag-grow ka. 30, tapos hakbang ka. Sige, 30 lang. Grow lang. Amen? Hanggang 35, 40, 45, 60. Oh, may ministry ka na. Lumago na. Amen? Oh. Bago ka mag 90, 60, di ba? 75, 80. Oh, pag 90 na, grabe na, napagkatiwalaan ka na ng Lord. Ng ng gawain, ng pamilya, ng trabaho. Tapat ka kasi mayroon kang paggalang sa Diyos. May takot ka sa Diyos. Kahit na hindi nakikita yung ginagawa mo. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, focus on that. Looking for the appearing and the glorious of our great God, our Savior, Jesus Christ. Number 2 po yun. Number 3. Saan pa tayo mag-focus? Yan na. Ito na. But immediately, Jesus spoke to them saying, be of good cheer. It is I. Do not be afraid. And Peter answered him and said, Lord, it is you. If it is you, kung ikaw, Panginoon, kung ikaw si Jesus talaga niyan, utusan mo ako. Ibig sabihin, sabi niya, kung ikaw talaga diyan, Panginoon, sabihin mo sa akin, ikaw mismo, na halika rito. Okay. To you on the water. Okay, 29. Pakibasa natin lahat. Come. And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. Okay, meron pa bang 30 dyan? Wala na? Ha? Okay? Hindi. Doon muna tayo. Kasi yun ang pinakaano natin, focus, di ba? Okay, sabihin ko na lang sa inyo. Focusing on Jesus, mananampalataya ka na. Pag-asa ng mundong ito, dami ng problema. We must endure.
Inintay po natin yung blessed hope. Number 3. Ito po, sa Book of Matthew 27, 28, 29. Nagpakain po ang ating Panginoon ng mga tao, 5,000 up to 10,000. 5,000 lalaki. Ang sabi ng Lord, mauna na kayo. Punta muna ako sa bundok. Okay? Ako yung mananalangin. Siyempre po, wala si Lord sa akin eh. Kasi hinahanap sila eh. Nandiyan pa ba kayo? Samantalang madaling araw. Hapon yun ha. Madaling araw, nasa kalagitnaan, bumabagyo. Bumabagyo. Nakita nila si Lord. Pumunta, umovertake doon sa bangka nila. Uy! Sabi ng mga lagat, multo! Multo! Diba? Ang daming minumulto ngayon. Minumulto ka ba sa kahirapan? Minumulto ka ba sa sakit? Multo! Nawala yung pangako ng Diyos. Nati-focus ko na. Nawala na yung pananampalataya mo, kinukuha na ng kaaway. Amen? Ang daming multo ngayon. Multo ng sulisog, temptation. Walang exempted. Pero pag anak ka ng Diyos, exempted pa. Ang liwanag mo sa Diyos. Amen? Sabi niya, hindi ako multo. Ako ito. Inisay! Inisay! Huwag kayong matakot. Ako ito. Pag ang Diyos nag-usap sa iyo, sa kanyang salita, ako ito. Huwag kang matakot. Huwag kang mag-alala sa kakainin. Huwag kang mag-alala sa sakit mo. Huwag kang mag-alala sa karir mo. Huwag kang mag-alala sa relationship mo. Ako ito. Pag ang Diyos nangusap sa iyo, Diyos. Be of good cheer. Yan ang unang quality. Ang sabi niya sa kanyang mahal, lakasan ninyo ang loob. Yang mga alon na yan, wala yan. Kasi ako ito. It is I am not a ghost. Mga mananampalataya, iba't iba po tayo ng pagsubok. Pero ang Diyos ay sagana. Sagana sa solusyon sa mga pagsubok. He is always faithful. He is always good. And every breath that I am able, bawat hininga po at pitik the beat of our heart, hininga ng Diyos yan. Kaya kung buhay ka pa, nandyan ang Diyos sa iyo. Glory. Yes, Lord. It is you, Lord. Kung sinabi ni Peter, kung ikaw yung Panginoon, sabihin mo, utusan mo ako na pumaryan ako sa iyo para makalakad din ako sa tubig. Sino nakalakad sa tubig? Meron ba? Sila lang. Pero samantalang nasa tubig si Peter, inagaw siya ng atensyon nung nasa paligid niya ng hangin at hampas, the boisterous wind. At saka yung hampas ng alon, yung kanyang paningin ay nawala sa ating Panginoon. Nakita niya yung problema. Natakot po siya dahil nakita niya hindi siya pala sa lupa. Kaya nag-alala siya, natipokus siya. Samantalang napakaraming miracle ang Lord na ginawa. Ito po, malapit nang i-crucified. Tinuturuan niya, tinitrain po sila. Nagpakain po siya ng napakarami sa pamagitan ng 5 tinapay at 2 isda. Meron pa silang 12 baskets na naiwan. Grabe po. Lakasan mo lang ang loob mo, kapatid. Sabi nga ni Pastor Jiang, tuloy lang kahit na may pagod. Lilipas din yan. E pinagdadaanan kayo sa pamilya, sa kahirapan, kadalasan po yan. Papakainin ka pa rin ng Diyos.
kahit na magiging 100 per kilo ang bigas, kakain pa rin tayo. Pinapakain ng Diyos the birds of the air. He feed them. Hindi sila nagre-restore, hindi sila nag-impact. Even the lilies of the valley, God clothed them. How much more? God created you in His own image. Hindi ka niya pababayaan. Kakain tayo lahat. Mayaman ang ating Diyos. Huwag kang matipokus sa mga instruction ng Lord. Hayaan mo na lumago ka. Magpatuloy ka habang may lakas ka at buhay. Number 3. 1. Focusing on to Jesus. Waiting for the appearing. Number 3. On the water. Huwag kang mag-alala sa unos. Nakapokus ka lang kay Jesus Christ. You feel His presence, you feel His goodness. The instruction is in your mind, in your heart. Just follow. Sabihin mo sa katabi, sunod lang. Did you feel the presence of the Lord? Warakiyara ko, warakiyara. Lahat po tayo ay may pinagdadaanan. Kasi nasa panlupa pa ito. Pero kang mag-alala, i-apply mo yung 6 senses. The spiritual ears, spiritual eyes. Thoughts of God, spiritual test. Damdamin mo yung salita ng Diyos. In the book of Psalms, how good is thy words, O God. How sweet is thy words, O God. Sweeter than honey unto my mouth. Grabe ang iyong salita, Panginoon. Napakatamis. Sintamis ng pulot pukyutan. Ganun po katamis ang salita ng Diyos. Kaya sabi niya, if you believe in me, you will never hunger and thirst. I am a living. My word is spirit. Ang salita ng Diyos ay espiritu, buhay po yan. The word of God is quick and powerful, sharper than to any edged sword. Sintalim ng magkabilang talim ng espada. It will break even unto the uttermost part, yung pinag-iwalayan ng kaluluwa at espiritu. Tumatagos ang salita ng Diyos. Kaya pag yan ang sinunod po natin, panalo ka. Ano pa? Okay? Pero number 4 yan. Ay, hallelujah. Palapakan nga natin ang ating Panginoon. Yung kanina, nung ang Panginoon ay lumagat sa tubig, sabi niya kay Pedro, lakad ka. Kaya nakinig si Pedro, sumunod po siya kahit na tubig po. Yun ang be of good cheer. Lakasan mo ang iyong loob. Pag ikaw ay lahat tayo, lakasan natin ang loob. Pag tinawag tayo ng Lord, lahat mula sa Old Testament. Sabi niya kay Joshua, itong aklat na ito ay huwag may walay sa iyong bibig. Bulay-bulayin mo araw at gabi. Basahin mo ito. Meditate therein day and night. And to obey all that is written therein. And I will give you a good life because I am good. And a prosperous life and a good success. There are 2 kinds of success. But that is your will and the influence of this world. And good. Because our God is good. Pag good ang success mo, galing sa Diyos. Number 4. Last na po ito. In the book of John, chapter 4, verse 34 to 38.
Okay, ano na natin. Do you not say there are still 4 months and then comes the harvest? Behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for harvest. 36. And he who reaps receives wages and gathers fruit for eternal life, that both he who sows and he who reaps may rejoice together, for in this saying is true, one sows and another reaps. Pagibasa lahat. I sent you to reap that for which you have not labored. Others have labored, and you have entered into their labors. Pero pa, wala na. Number 4. Number 4 tayo, number 5. Focus on the field. Focus on the field. Conclusion na po ito. Hallelujah. Noong ang Panginoon ay nagmi-ministry, kasama niya ang kanyang mga alagad. Samantalang sila ay naglalakad, pinakita niya yung ganito, yung farm, ang luwag. Di ba sa inyo, 4 months harvest na yan? Look at the fields. Literal na field yun. Sa inyo, 4 months mag-harvest kayo. Pero kung ikaw ay mananampalataya, fields are the soul. Yung kamag-anak mo na yan, gagamitin ka ng Diyos. Hallelujah. Maharvest yan ng Lord. Hasikan mo yan ng mabuting binhi. Kaya sabi niya, diyan kayo nakapokus sa field. Ano daw ang kasabihan? May nagtatanim, may umani. Alam nga naman na umani ka, wala kang tinanim. Uso ngayon yun. Yung pamahalaan natin, di ba? Ganun din sa iba, hindi lang sa pamahalaan. Walang itinanim, pero may inani. Yan ang literal. Pero sa spiritual, there is no boundaries. Go ye into all the world. Go ye into all the world. You are now a believer. You are now a born-again believer. Anak ka na ng Diyos. Huwag kang mag-focus sa field dito, yung pagkain sa araw-araw. Ang dami na. White is the harvest. Sinusuportan na po tayo ng ating Panginoon. Napakaraming problema. Giyera, Ukraine, Russia, Palestine, Hamas, and Israel. Nation against nations and kingdoms against kingdom. First World War, that is nations against nation. Second World War, that is world. That now, on our generation, is kingdom. Kingdom. Ano ang kalaban ng Pilipinas? NPA. At saka sa mga ISIS. Kung nakapasok na uli. Kingdom against kingdom. Filipino against Filipino. Pag wala ka sa Lord, matuturiti ka. But don't look on the things that are on the earth. Look at the fields. Look at the spiritual field of the Lord. Tignan mo yung kamag-anak, yung mga kaluluwa na pinagpipistahan ng demonyo. Yung bunga nila, yung ugali. Hindi tayo perfect. There is only one perfect that is good, that is God. But we are going to perfection. As long as we obey,
As long as we follow His statutes, commandments, and laws and judgment, then magiging righteous ka, magiging matuwid ka, magiging perfect ka sa harapan ng Lord. There is only one holy. Isa lang ang banal ang Diyos. But you are going to holiness habang tayo po ay sumusunod. Sa good ground po, 30, 60, 90, 100, papupunta talaga sa spiritual ang iyong puso at isip. Mayaman ka, sabihin mo sa iyong katabi. Yung yaman dito pansamantala, iwanan mo. The true riches is the riches in heaven. Kung ang salita ng Diyos ay natanim dito, ang yaman mo. May bagyo, may problema, kayang-kayang bigyan ng solusyon ng Diyos. Hirap ang buhay mo, tama-tama dumarating, pwede kang umiti. Kapayapaan sumasayo, paligid mo, kaguluhan. Ganyan yung Diyos natin. Focus on God's Word. And everybody say amen. Okay? Tayo po lahat tayo tumayo. Oh God, maraming salamat po. Nadidipokos po kami, Panginoon. Dahil minsan di po namin nakukuha ang iyong kalooban. Minsan malungkot kami, may hinahanap